na. Madilim talaga ito. Tugil ka dyan kakain. Madilim itong ano, Ay, ininga. ano mo ng Wow. bright light. Hello, Aba Vergara. Kamsakdan. Good evening. Happy New Year, Aba Vergara. Kumusta ang New Year? Ayan. Kumusta ang New Year? Aba Vergara. Masaya ba?
Hmm. Kulang pa. Anong kulang pa yun? Hmm. Kamalalamunan ni... Ikaw na. Tapo na asong to. Ano kayong lasa nito? Tikman ko kaya. Balahibo na yung hitaan ko. Timuta mo ba? Timuta mo ba? Timuta mo ba? Oh, ayan, ayan, ayan. Ayan. Diyan. Sleep. Diyan, sleep ka dyan.
Happy New Year, GL Channel. Welcome back to my LS. Kumusta ang New Year nyo? Tiga dito. Tulog ka na. Matulog nga ni ito patay ka. Bahala ka dyan. Come here. Let's tulog na. Yan. Alin? Ba't ang labo dito? Malabo nga. Malabo yung camera ng Huawei. Thank you sa tambay. GL Channel. Bakit hindi nagpa-jacket yung baby na tulog? Hindi lang. Dodong Pugak. Thank you. Maray pa anong idol. Siya na nga yun eh. Sino? Ay, si ano? Ah, wala. Bugat. Hatot ka na. Malabo ang camera ko, no? JL Channel. Basa yung damit ko, ah. Ba yan? Na ato ba nga si camera ta? Bago mahulog. Hindi mo halata yung labo ka sa 200 na. Sus. Itamsak mo kasi para ano, oh. Tamsak ko na yan. Tingnan mo yung tamsak mo. 5 na. Kung 5 yung akin. Bakit dalawa lang dito? Ah, oo nga pala. Ay, naku. Loading na naman tayo. Pulugod ito. Ang hirap ng signal ngayon. Ay, naku. Mahina nga ang net. Full naman. Loading kasi ako, yun. Oh my God. Maray, bukan oh eh. Maray.
Si Momo, sino yan? Ah, si Momo. Ay, aso. Aso yan. Aso yan, si Momo. Ayaw mag-send. Yan. Alaga namin yan dito si Momo. Isang aso. Ah, grabe ka naman. Buwaya. Meron bang ganong pangalan? Momo, buwaya. Malabo yung ano camera ko. Ang wala si Humblebee. Baka busy yun. O kaya nandun kay ano, Juliet West. Live siya ngayon eh. Pasado alas 2 na. Ayun. Ang ano naman dito mag-ano. Hirap talaga pag mahina ang ano. Naka-LA si ano, Juliet West, ano, West. Baka nandun si ano, Humblebee. Pag wala doon si Humblebee, baka tulog yon. Dahil puyat siya lagi. Bakit ba napupuyat yan? Galing ka ba doon, ano, Dudong Pugak? Okay, Ginoo. O, maano, bihir. Yung iba tulog pa. Yung iba naman pahinga. Yung iba nasa galaan. Anong oras na dyan, ano, Delphin? Anong oras na dyan sa Qatar? Oh, ito na naman ako eh. Naghihikab ah. 5:30 ng hapon. 5, 6, 7, 8, 9, 10. 5 hours ang ano. Parang ano lang yan ah. Kuwait, ganun din no? Milik. Parang Kuwait. Parang Saudi lang.
Nagpunta kayo dun sa ano, yung nanood kayo ng fireworks doon sa yung fireworks display. Andun si Mentor Josie Cabasis nag-ano siya, upload. Kasama ka ba niya? Walang wifi. Hindi ako makapasok sa data ko. Walang signal yung SIM card ito. Naka-expired na. 1 year expire na ito. Ay, Dito din ako makapanood ng ano. malayo. Kaya pala yung nung bumili ka ng panghanda mo, ang layo-layo ng nila inano ng sasakyan. Siguro, parang 1 oras ang biyahe nyo. Oo nga. 2 oras, grabe. Diyos ko, hindi ang lungkot dyan. Ang lungkot dyan, ang lungkot nyo dyan kung wala man lang kayo mapaglibangan. Grabe yung, parang nasa probinsya na kayo, no? Pero yung ano, yung trabaho nyo, dyan din sa ano, dyan din kayo nakatira. Oo, pwede rin, upload mo. 1 oras takbuhin basta bumili ng pansit. Ang layo naman. Ang layo naman ng ano nyo. Marami din bang bahay dyan sa lugar nyo? Gulong Pugak? Hello, mega shoutout sa nandyan. Thank you sa inyong patamsak. Mahina ang internet ko ngayon. Malayo nga kayo sa city. Parang nasa bundok na kayo. Bakit naantok ako tuwing ako'y mag-i-LS? Parang si Jen Lorenciano lang.
Budak anay. Ano lang libangan nyo dyan pag hindi kayo pumupunta sa syudad? Oo nga, kaya hindi ako nag-abroad. Na ano ako dati sa Singapore. Pero ayaw ko. Baka kung anong gawin sa akin dyan. Yung ano, yung asawa ng pamangkin ko nasa Kuwait. Tapos saan pa ba yun? Nasa Dubai. Dubai naman si ano, Maribel. Oo. Pero karamihan ng nag-a-abroad, nako. Nag-iiba ng asawa. Pag pag alis, iba ang maghahatid. Pag uwi, iba ang susundo. Ano ba yan? Yun nga ang ano. Kasi may nakita na rin ako na ganyan eh. Iniwan yung mga ano. Mabuti ikaw hindi ka na homesick dyan. Sino ba si Arwin? Nasa ano? Qatar? Nasa Qatar. Nandyan yata si Arwin. Nandyan yata yung ano kababayan ko nasa Qatar. Ay, sa Dubai pala siya. Nasa mall naman ang trabaho niya. Ano din yun, vlogger. Meron akong pamangkin, vlogger din. Nasa New Zealand naman siya. Doon siya sa anuhan ng mga yung gatasan na baka. Aba Vergara. Thank you sa pagtambay. Bakit ganun? Kasi yung ano, iba naman kasi sa Kuwait. Ano naman, open naman yung lalo na pag yung amo, hindi naman mahigpit. Pero mayroong ano naman na sinong may asawa?
Yung ano, yung kakilala ko, may asawa, may anak. Tapos pagbalik, nag-asawa ng iba. Sanay ka na siguro. Kaya hindi ka na na-homesick. Di mo na namimiss yung mga anak mo. Sinong may asawa na? Dudong Pugak. Thank you sa 6 million in my house. At 5 thumbs up. Huli po. Kaya nga, depende sa amo. Kung merong di ka na mag-aasawa, nasanay ka na kasi na ano, di mo na ano yung mga bata bagay. Sanayan lang yan. Tagal mo na dyan sa Qatar. Ano yun? Renew ka lang sa ano visa. May visa ba ang Qatar? Bakit ayaw lumabas yung ano mo sa screen? Jajakitan. Saan? Ayan. May kulay blue ka na. Dudong Pugak.
May jacket ka na. Hindi dito masaya kagabi. Kasi walang ano, dito sa loob ng subdivision, walang paputok, walang fireworks, bawal. Mahigpit dito. Sa ano, sa bandang Manila, yun, doon na nakikita namin yung mga fireworks galing dyan sa may Manila Bay. Galing sa, siguro sa Okada Hotel. Basta sa bandang dito sa may Rojas Boulevard, doon galing yung mga paputok. Ano lang, konting putukan lang tapos ilang siguro mga 30 minutes tahimik na agad. Hindi katulad nung last year na dito sa harap ng bahay na tinitirahan ko ngayon. Meron silang yung mahabang yung tawagin ni sawa. Yun, ang ingay-ingay. Tapos pagka umaga, grabe ang kalat. Bakit naman kayo mag-aaway? Ma ngayon, ano lang. Ngayon lang, New Year na hindi ko kasama yung anak ko. Oh, may visa ka pala eh. Ano yun, renew lang ang visa mo? Sino ba ang ano, nasa Qatar?
Ano lang ako, dudong pugak 1 oras lang. Kasi mag-11 na eh. Isang oras na din ako. Dagdagan ko lang ng konti para may sobra. Mag-i-edit pa ako eh. Magkano ang bayad sa renewal? Yung ano, pamangkin ko rin nasa Saudi siya. Magre-renew. So yan, yan guys. Salamat. Salamat sa inyong patamsak at ako'y mag-i-end na. 1 oras na rin yung aking napuno. Dudong sandali. Dudong Pugak Adilpin, salamat. Salamat sa inyo kung sino pa ay nandyan na nakatambay. Salamat. Happy New Year na lang. Ingat-ingat kayo dyan. Ingat kayo ni Mentor Josie Cabasis, Dilpin. Salamat. Good night. Bye-bye. Ingat. God bless.